Maligayang pagbabalik sa Ray Movie Recaps. Narito na naman po tayo para sa isa na namang magandang pelikula na pinamagatang faster na napalabas noong 2010. Ito ay patungkol sa isang bilanggo na tumakas sa kanyang kulungan upang ipaghiganti ang kanyang kapatid. Kaya ano pa ang ating hinihintay. Sit back, enjoy and relax labyo. Nagsisimula ang pelikula sa paglabas ni Jimmy na dating bilanggo. Pinabaybay niya ang mga larawan niya at ng kanyang kapatid sa pader ng kanyang selda sa bilanggoan. Maikli pagkatapos, isang gwardya ng bilangguan ang lumapit sa kanya. Inilabas ng gwardya si Jimmy mula sa kanyang selda dahil ito na ang araw ng kalayaan ni Jimmy matapos ang maraming taon sa bilangguan. Kinailangan nilang dalhin si Jimmy sa harap ng warden bago siya palayain. Tinayuhan si Jimmy ng warden na magsimula ng bagong buhay, maging mabuting mamamayan, at sumunod sa mga batas ng bansa, ngunit tila hindi interesado si Jimmy sa sinabi ng warden dahil hindi na siya makapaghintay na makalabas. Samantala, nakakita tayo ng isang hindi tapat na pulis. Dahil sa kanyang adiksyon, ang opisyal na ito ay nakikipag-usap sa isang drug dealer. Nakakuha si Jimmy ng kanyang sasakyan pagkatapos ng kanyang paglaya mula sa bilangguan. Bukod dito, nakakakuha siya ng baril at mga detalye tungkol sa tao na kanyang target. Pagkatapos nito, pumapasok siya sa kanyang sasakyan at nagmamaneho papuntang California, kanyang pangwakas na destinasyon. At sa mga matatag na hakbang na may kasamang pagnanasa sa paghihiganti, pumasok si Jimmy sa isang gusali at pinatay ang tao na nasa impormasyon. Matapos patayin ni Jimmy ang unang target, pumunta siya upang makipagtagpo sa isang lalaki na may pangalang Roy. Si Roy ang taong nagbigay kay Jimmy ng kotse at baril. Si Roy ay isang tiwala na source ng impormasyon. Umiling si Jimmy kay Roy na magbigay ng impormasyon para sa iba pang mga tao dahil nagplano si Jimmy ng paghihiganti noong siya ay nasa bilangguan. At dahil si Roy ay isang taong hindi gusto ang banta mula sa sinuman, nakipag-ugnayan ito sa kanyang bodyguard. Ngunit natuklasan ng bodyguard ni Roy na si Jimmy ang taong tinatawag na The Ghost at isa rin sa mga pinakatakot na kriminal, kaya't nagdesisyon ang bodyguard na mag-withdraw. Sa kakulangan ng ibang pagpipilian para kay Roy at sa takot na mapatay, siya'y nagdesisyon na bumitiw. Pinibigay ni Roy kay Jimmy ang lahat ng impormasyon na gusto niyang malaman tungkol sa mga tao habang si Jimmy ay naghahanap ng mga target. Ang unang pagpatay ay iniimbestigahan ng hindi tapat na pulis at ng mga pulis. Pagkatapos natin makita ang isang lalaki na tinawag na killer na tumanggap ng isang tawag sa telepono at ang lalaking ito ay nagtratrabaho bilang isang profesional na mamamatay tao. Ang tawag ay mula sa isang tao na naguuto sa mamamatay tao na patayin si Jimmy. Nang tulungan ng korap na pulis ang detective na si Cicero sa pagsisiyasat ng unang pagpatay, natutunan ni Cicero na mas marami pa siyang nalalaman tungkol kay Jimmy at natuklasan na siya ay kasama sa isang malaking pagnanakaw at nakakuha ng palayaw na, the driver, dahil sa kanyang mahusay na kakayahan sa pagmamaneho. Pumalik tayo sa panahon ng araw ng pagnanakaw, nang nakakuha si Jimmy at ang kanyang grupo ng mga ninakaw. Tilay kanilang pinagtambangan ng isa pang grupo ng mga magnanakaw na pumatay ng mga miyembro ng gang ni Jimmy kasama na ang kapatid ni Jimmy na minalupitang pinatay sa harap ni Jimmy. Pagkatapos, binaril si Jimmy sa ulo at inakala ng mga magnanakaw na patay na siya, ngunit nailigtas si Jimmy ng isang grupo ng mga doktor at inilagay ang isang bakal na plato sa kanyang ulo. Pagkatapos nito, isinailalim si Jimmy sa kulungan. Si Detective Cicero ay napagwakasan na maaaring maghanap ng ganti si. Jimmy pagkatapos lang palayain mula sa bilangguan. Samantala, natagpuan ni Jimmy ang kanyang pangalawang target, si Kenneth Tyson. Siya ay isang kalalakihang nasa gitna ng kanyang edad at siya ang nagfilm ng mga magnanakaw na sumalakay kay Jimmy at sa kanyang gang. Ipinanod namin ang pumatay habang hinahanap si Jimmy. Matapos niyang makita ang kanyang target at patayin ito, agad na umalis si Jimmy sa lugar, ngunit naharap siya ng pumatay at nagkaroon ng palitan ng putok sa kanilang dalawa. Nakagawian ni Jimmy na makatakas ng walang sugat at napagtanto ng pumatay na si Jimmy ay pumapatay lamang ng kanyang mga target at hindi sumasakta ng iba. Pagkatapos nito, bumisita si Jimmy sa kanyang dating kasintahan na natuklasang si Jimmy ay pumapatay ng mga taong sangkot sa pagpatay sa kanyang kapatid. Nagsimula ng magalit ang kasintahan ni Jimmy dahil iniwan siya ni Jimmy, ngunit sinabi ni Jimmy sa kanya na kinailangan niyang gawin ito upang protektahan siya at ang kanilang hindi pa isinilang na anak, ngunit may luha sa mga mata nito at sinabihan si Jimmy na nawalan siya ng anak at nagpa siya siyang simulan ang bagong buhay kasama ang ibang lalaki upang makamtan ang kanyang kaligayahan ng malayo kay Jimmy. Nagbigay siya ng mga magagandang pagmamahal kay Jimmy at lumakad si Jimmy palayo upang ipagpatuloy ang kanyang misyon ng paghihiganti. Sa isang strip club sa Nevada, natagpuan ni Jimmy ang kanyang susunod na target, isang lalaki na tinatawag na Nixon. Nangyari ang pag-aaway sa pagitan ni Jimmy at ng lalaking iyon, at nagtagumpay si Jimmy na saksakin ang lalaki bago agad na umalis sa eksena. Kinabukasan, sa isang balita sa radyo, natutunan ni Jimmy na hindi pala namatay si Nixon at nasa kritikal na kalagayan siya sa ospital. Nagpa si Jimmy na bumalik upang tapusin ang kanyang misyon. Samantala, natuklasan ng korap na opisyal na si Jimmy ang may kagagawa ng pagtusok kay Nixon sa isang strip club. Kaya't pumunta ang opisyal na ito sa ospital dahil inakala niyang doon makikita si Jimmy upang patayin si Nixon at tapusin ang kanyang misyon. Nakita natin na ang taong nagpadala ng mga mamamatay tao upang patayin si Jimmy ay nagpadala ng lokasyon ni Jimmy na papunta sa ospital upang patayin si Nixon. Pagdating ni Jimmy sa ospital, agad itong pumasok sa silid operation at walang habag na pinatay si Nixon sa lugar. Nang marinig ng korap na opisyal ang putokan, tumakbo siya upang malaman kung ano ang nangyari, ngunit nakita niyang tumatakbo si Jimmy palayo. Hinabol niya si Jimmy at nagpalitan sila ng putok, ngunit nakagawian ni Jimmy na mawala at makatakas. Pagkatapos tumakas ni Jimmy, napagtanto niyang may sumusunod sa kanya. Dahil sa kanyang karanasan sa pagmamaneho, nagawa ni Jimmy na ilagay ang mamamatay tao sa harap niya at itinutok ang baril sa mamamatay tao at pinatay ito, ngunit tamaan lang ng bala ang gulong ng sasakyan, ngunit kinailangan ng mamamatay tao na tuparin ang kanyang misyon, kaya binaril niya si Jimmy. Ngunit tinamaan ang leeg ni Jimmy ng bala. Matapos ang habulan sa pagitan ni Jimmy at ng mamamatay tao, pumunta si Jimmy sa bahay ng kanyang mga magulang nagbalak si Jimmy na patayin ang kanyang ama dahil sa palagay ni Jimmy, itinaguyod ng kanyang ama ang pagpatay kay Jimmy at sa kanyang kapatid. Iniisip ni Jimmy na ganoon nga ang nangyari dahil hindi sila pumayag na hatiin ang nakamit mula sa pag-atake sa bangko. Habang inaalagaan ang mga sugat ni Jimmy sa kanilang bahay, sinabihan siya ng kanyang ina na hindi kasalanan ng kanyang ama ang lahat. Pagkatapos, iniisip ni Jimmy na baka ang girlfriend ng kanyang kapatid ang nag-set up sa kanila. Pagkatapos nito, pumunta si Jimmy para ipagpatuloy ang proseso ng paghihiganti at pinatay ang huling target na si Alexander Jared. Isang manlalakbay na misyonaryo ang taong ito. Habang isinasagawa ni Jimmy ang kanyang misyon ng paghihiganti, nakinig siya sa isang radio broadcast ng espiritual na leksyon ni Jared tungkol sa mga gawain tulad ng pagnanakaw, pagpatay, at paghihiganti. Samantala, nilalabayan namin ang mga pulis na pinupuri ang hindi tapat na opisyal para sa kanyang tapang sa pagharap kay Jimmy. Tinabi ng opisyal na ito kay Detective Cicero na ang mga tao na pinatay ni Jimmy ay sangkot sa isang hold upon. Pagkatapos nito, nagmadali ang pulis na ito upang pigilan si Jimmy na patayin si Jared. Hindi lamang pumunta ang opisyal sa kinaroroonan ni Jared kundi nakuha rin ng mamamatay tao ang impormasyon at pumunta doon. Pagkatapos nito, si Jimmy ay nagtungo sa kinaroroonan ni Jared. Si Jared ay nagbibigay ng talumpati tungkol sa galit at paghihiganti na may kaalaman sa nangyari sa kanyang mga kaibigan. Inalis ni Jared si Jimmy mula sa karamihan ng mga tao. Inihayag ni Jared kay Jimmy na binago na niya ang kanyang buhay at nagpabayaran na sa kanyang mga gawaing masama. Pinugbog at pinagmakaawa ni Jared si Jimmy na patawarin siya. Matapos marinig ang mga paumanhin ni Jared, binago ni Jimmy ang kanyang isip at nagdesisyon na hindi barilin si Jared. Pagkatapos nito, bumalik si Jimmy sa lugar kung saan inabisuhan siya ni Jared tungkol sa mga tao. Siya'y umupo mag-isa at nagumpisa na suriin ang lahat ng kanyang mga gawa at mga pagkakasala. Pagkatapos ay dumating ang mamamatay tao sa lugar at inilapit ang baril kay Jimmy, na noon ay tinitingnan ang larawan ng mga tao na kanyang pinatay. Tinabi ng mamamatay tao kay Jimmy na kukumpletuhin niya ang kanyang misyon at papatayin siya. Pero bago yon, sinabi ng mamamatay tao kay Jimmy na may ibang kasapi sa gang ang may kagagawan sa pagpatay sa kapatid ni Jimmy, at sinabi ng mamamatay tao kay Jimmy na kilala niya ang taong ito. Sinabi rin ng mamamatay tao kay Jimmy na alam ng taong ito na babalik si Jimmy para mag -ganti. Dahil dito, may nag-hire ng mamamatay tao na gawin ang gawain na patayin si Jimmy bago nito siya maabutean. Natutunan ni Detective Cicero na may ibang kasangkot sa pagpatay sa kapatid ni Jimmy. Siya ay nagtagumpay sa pagpapakilala ng tunay na pagkakakilanla ng taong iyon. Samantala, habang nakatutok ang mamamatay tao sa kanyang baril kay Jimmy, pumasok ang pulis sa eksena at itinutok ang baril kay Jimmy. Pagkatapos ay binaril ng pulis si Jimmy at nalalaman natin na ito ang korap na pulis na pumatay kay Jimmy sa holdup. Siya ang utak sa pagpatay kay kapatid ni Jimmy at sa kanilang gang. Natutunan natin na ang kasintahan ng kapatid ni Jimmy ang nagkwento ng lahat tungkol sa holdup sa korap na pulis. Pagkatapos ay lumabas ang korap na pulis kasama ang mamamatay tao at nag-alok ng pera sa mamamatay tao, ngunit tinanggihan ito ng mamamatay tao at sinabihan ng pulis na huwag na siyang kontaken ulit. Iniisip ng korap na pulis na tapos na ang lahat at tinawagan ng kanyang asawa na pala ikasintahan ng kapatid ni Jimmy. Ngunit kami nakakita kung paano binaril ni Jimmy ang korap na pulis. Dito namin natuklasan na tinamaan ng bala ang metal na plato na inilagay ng mga doktor sa bungo ni Jimmy. Pagkatapos umalis ni Jimmy, dumating ang detective na si Cicero sa eksena. Itinatago ni Cicero ang impormasyon na nagtuturo sa pagkakaugnay ng korap na opisyal. Nakita namin si Jimmy na nagtapo ng abo ng kanyang kapatid sa dagat. Nakita natin si Jared na nagbibigay lecture tungkol sa pagpapatawad, galit, at paghihiganti, at dito na nagtatapos ang pelikula natin para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood!